Magandang araw sa inyo lahat. Ituloy yung Unicode Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Thursday hanggang Lunes na po ito since wala tayong update for tomorrow, Good Friday. And this is for na yung araw ng Abril 1. Unang araw ng Abril hanggang 5. At itong Tagalog version ay pinaglikod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest graph sat. Simula na yung araw na ito ng Huwebes hanggang bukas po, Good Friday. At nandyan pa rin po ang napakihinang LPA sa may bisinidad na po siya ng Holosulu. Nagbibigay po ng mga ulan, thunderstorms sa may kanluran bahagi po ng Mindanao, sa offshore areas po ng Bangsamoro, kasama po dyan ang Basilan. At ang kanyang trough ay nakaka-affecto rin dito sa may katimugan bahagi po ng Sulu Archipelago at dito rin po sa may gitna at katimugang Palawan. Samantala, ang kanyang surface trough naman po, nagko-connect po sa isa naman pong shallow low pressure area dito sa may south of Yap ay magbibigay ng mga ulan din, thunderstorms, cloudy conditions sa malaking bahagi po ng Mindanao at dito rin po sa may katimugan bahagi po ng Visayas. At ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging maliwalas, sunny skies with lesser chances po ng mga thunderstorms sa mga ulan. So, napakainit po na yon. Pwede umawat po ng hanggang 33 ang antas ng sentigrado. Ang ating heat index, yun na nakakanasan po ng ating katawan, ay pwede umawat po ng hanggang 40. Okay, so mag-ingat naman po. Drink lots of fluids. Samantala po dito sa Mindanao, Palawan, at dito sa Bangsamoro, mag-iingat lang po sa mga lightning strikes at mga malalakas na pag-ulan po sa possible mga pagbabaha dulot po itong trough at itong shallow LPA. At itong shallow LPA ay nasa pong malulusaw lamang within the next 2 days habang po ito ay tatawid po sa may southern Palawan. Samantala, itong isang shallow dito sa may malapit sa equator, south of Yap, ay nasa pong malulusaw din po ito in the next couple of days. At meron po tayong frontal system dito sa may katimugan at sila ang bagay po ng China. Kasama po isang quasi-stationary na LPA, subtropical in nature po yan. So wala tayong kabahala dyan sa LPA na yan. So far, yan po ang ating latest sa ating graphs, sa ating fast animation. So yan po yung mga cloudiness na dulot po ng shallow LPA, ang kanyang trough. At kung zoom natin sa ating windy.com zoom in satellite animation, so yan po, kitang-kita po ang pag-build po ng mga thunderstorms sa may katimugan, bahagi po ng Sulu Archipelago, kasama po ang offshore Bangsamoro. At apektado rin po ang gitna at katimugang Palawan. Dito naman po sa may Mindanao, may nag-form na yun po mga isolated to scattered thunderstorms, dulot po ng surface trough. At affected din po ang bahagi po ng Bohol, Cebu, at Negros. Ang ibang bagay po ng ating bansa ay magiging maliwalas po, mainit, with less chances po ng mga pag-ulan at thunderstorms. Dahil na yun po, start po ang ating hot dry season, yung tag-init. Pero may mga inaasahan pa rin mga isolated rain showers o thunderstorms in the next couple of days dahil po sa epekto pa rin po ng La Nina, although patapos na po ang La Nina. At inaasahan na rin po sa darating pong Lunes at Martes baka bumalik ang amihan. Pero dito naman po sa dulong hilagang Luzon, ang ibang bahagi po ng Luzon ay nasa influence na lamang po ng northeasterly surface trade winds o northeasterlies. But medyo mababa na po ang chances na magkaroon ng mga malalakas na ulan na malawakan. At ito naman po ang ating rainfall accumulation sa loob ng 5 araw since hindi na tayo babalik bukas, Good Friday, babalik na tayo sa Monday. So, inaasahan po rin mga pag-ulan, dulot po ang shallow LPA at ang kanyang trough dito po sa may gitna at katimugang bahagi po ng Palawan. Dito rin po sa may Sulu Archipelago, sa may katimugan bahagi po niya. Dito rin sa may Kanluran at katimugang Mindanao. But ito lang mga ulan nito ay magtatagal po in the next 2 days. So, baka sa Black Saturday, Easter Sunday, okay naman po ang panahon. Hopefully, sana sa bukas, mawala na rin po. At dito rin po sa may Northern Caraga, sa may Surigao Provinces, ay may mga inaasahan po mga localized thunderstorms. The rest ng Pilipinas ay magiging maliwalas po, magandang panahon with lower chances of isolated rain showers and thunderstorms. At punta natin yung ating windy.com pressure at rain forecast mula sa European model for the next 5 days. So bukas po, Friday, inaasahan pa rin mga thunderstorms dito sa
mga areas na binanggit natin sa katimugang Pilipinas. Pagdating ng Black Saturday, inaasahan pong magiging mabuti na po ang panahon dito. Although pagdating ng hapon ng gabi, may mga inaasahan pa rin mga thunderstorms, lalo na po dito sa may kanluran at gitna, kasama po ang katimugang Mindanao at mga maliliit na areas po ng Visayas at Mindoro. At kanluran bahagi po ng Luzon, may mga isolated showers po na inaasahan. Bicol, medyo tuyo po talaga sa darating na Black Saturday. At sa Eastern Sunday, inaasahan pa rin po may mga isolated thunderstorms sa may Palawan, Visayas, lalo na sa eastern sections, Mindanao, Masbate, Bicol Region, Eastern at Western Luzon, dulot po ng mga isolated showers. At nag-shift ako ulit yung hangin mula sa hilagang silangan. From kalmado condition, from kalma ay magiging konting hangin naman po yung darating na Easter Sunday. At pagdating po ng Lunes, same weather conditions ang inaasahan. Kakaroon po ng northeasterly monsoonal flow dito sa may dulong hilagang Luzon. Samantala ang ibang bagay ng Luzon ay northeasterly surface wind flow, lalo na po dito sa may silangan Luzon. Bicol, medyo tuyo po talaga, pero may hangin po mula sa hilagang silangan. While dito po sa may Visayas, Palawan, Mindanao, the usual isolated to scattered rain showers and thunderstorms pagdating po ng Lunes ng hapon, Abril 5. At bago tayo magpaalam, itulit yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, yung US. At ito po ay for the next 2 weeks. Sa unang linggo, valid March 31 kahapon hanggang Abril 6, ay inaasahan pa rin po mga above average rainfall dito po sa may bahagi po ng Mindanao, Southern Visayas, Sulu Archipelago, Southern Sulu Archipelago at Palawan. Ito po yung dulot ng dumadaan po na mahinang LPA at yung kanyang trough. But pagdating po ng week 2, valid Abril 7 hanggang Abril 13 ay magiging normal na po ang panahon sa katimukan bahagi ng Pilipinas. So, normal conditions, ibig sabihin, medyo tuyo po ang panahon. Okay? Ganun din po dito sa may Luzon yung week. So, hanggang next week ay medyo tuyo po ang ating panahon with less chances of isolated rain showers and thunderstorms. So far, yan po ang ating latest na yung Lenten season. At babalik ulit tayo sa darating Lunes upang ibigay sa inyo ating latest sa ating panahon sa Pilipinas. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser. Happy weekend to all and happy Easter in advance. At maraming salamat po sa papunod nyo sa aking channel.